Lagi ka sa gamay yan, mas makita lang. O, so ako may ukasapaan ka ako pa. Mananap. Ingat sa So, may biyahe! drama. Adin, ano na sa atin? Sabi itong gusto. Bye! Senior! Otoke. Off to Cebu! Down to Cebu. What number? What is my number? Number 23. 20, Sabi nga kasing mura na may nasa wires like usamita na. Excuse me. Ano ba pwede makapa-upgrade? Mas sila kaila alot Boris? The whale. Look at the whale. Puro kong mapalit sa hangin. It's already 9 p.m. Wala lang. Happy kayo. Traveling alone. Hashtag loner. Skincare is life. So struggle kayo mag skincare kaya magdala kang towel, magdala pa akong hoodie nga sa uton. And then, magdala akong mga sabon. So gabi. Yay! Muna ko bar ko sa Santiago. Yay! Good morning, Cebu. Nanay-uyab si Rando. Pasigisod lang ko ni Manuel dito sa likod. 8 p.m. Tabangin ka, ano? Na, di ba to dira? I don't know, gani. Huwag mo tanigawas, di ba? Sa imo pong bag, sa imong sling, di ba kanina mo ginagamit gahapon? Wala, lagi ka sa gamay yan, mas makita lang. O, so ako may ukasapaan ka ako pa. Ay! Tanga si Rando. Joke lang itagawan mo na. Tarong ba? Wala dito na ganito na. Oh, diba? We can't move because Randolph is so famous. Wala kayo kung pananaw. Like, mura kong satanas ang pananaw sa tipo ko. Manager ni Randolph. Ay, ang manager. Supportive boyfriend. Oh my God, lobat na. Ikaw maghawid. Ang bag. Bigay ko na sa bag. Bigay, bawal mapatawag sa cellphone. Gamit ako mo. Gamit ka struggle. Wala ko nag-expect do nga. Inabugan di ba? Wala ko nag-expect do. Nadagan kita ako sa Cebu. Update, hapit na mag alas 9. Nakamata namin ni Randolph after 1 hour nga pag
katulog, and then wala pa may picture or we need to have... Bibo, nakagawas, oh! Proud kayo mga tao, mga amigas. Ano, stress na. And then, ayaw kami na uli. Sa'yo pa kayo, pero si Randall. Kauli-on na. Wala na, di ba? Nawala na ilang banderitas. Diritso, Randall. Naghinlo na kaayo. Ay, wala gid sila i-church kanina gid ay. Ah. Oh my gosh, this is the famous Magellan's Cross. Busy niya kita oras ni ate. And then, gabi kayo siya nga strategy actually. Like, marami ito, ginahatag ng yun niya. Like, ikaw po kay, inan pag ikaw grasya na ni ba? So, ikaw po kayo mga konsensya po ka, pero, basta next time din na mo hapit. Ay! Okay. 1 hour na lang, malate na ko sa pier. Dapat na ako dito 6. Hindi ko kauli kagayan, Rando. Palis ako para sa dinner sa barko, lechon. Para at least makadala ko lechon sa Cebu before I leave Cebu. Grabe, 7:30 na, so iba sa i-close na ang... Commercial afternoon. It's 6 a.m. Almost there. 5:40.